Wow, there's a lot, guys. Wow, wow. You have dog? Uy, na, get it pa kay I will send it the Philippines. Lots of dogs. Yeah, I will send it that in Philippines. Wow, there's a lot. I like it. Ang dami, guys. Yeah. Daming tinapon ngayon, oh. Lahat is bago. Ang dami, guys, oh. Daming ano. But I think you should have food for us instead of dog. Yeah, but I can take it that I will send it because I have dog in Philippines. Yeah, but we cannot carry. And there's a lot. This is all is new. Yeah. Yesterday there was clover Here. Oh, there's a papa. Oh, have a lot of beef. A big freezer. Every day. Wow, there's a lot. Yeah, that's the one. We have a car. Papa have a car. Yeah. That's the high. Papa have a car. Oh, there's a lot. My goodness. You full of you don't have any plastic? No. Huh? Transparent. Oh, look at that, guys. There's a lot of food. Great food. This is all is new. Tapos may mga ano pa sa dugay, oh. I must be digging anymore. You don't want? Huh? You can hold the bag. Yeah. Kjøttdeig. Yeah, you can get in. You need a chicken. Jackpot, ja. Yeah. Potato kanskje. Haba, oh. Siyempre, carbonara, hindi salat. Oh, there's a lot of chicken downstairs. Egg. Yeah, Nice. Nice. Uy, I saw Papa, oh. Isa, also there, oh, down. It's a beef, I think. No, this red one and beef there, kanskje. This is salmon. Salmon? Yeah. I saw there, oh. It's a beef, I think, down there. Ja, der, ja. Yeah, the other side. Oh, pizza. Nei. What is this? Lapsa. Chicken. Your favorite.
So you just throw it today. This one, oh. What is the big thing? It's frozen. This is What is this? it's turkey. Torture. Galing si Roger sa trabaho. Maaga siyang umuwi ngayon. Mga 12 o'clock siya umuwi. Kaya super jackpot kami. Dahil yung container today, isa lahat ay tinatapon, isa bago at wala pong nagda-dumpster tonight kasi sobrang lamig at umuulan ng snow tonight. Ayan, lahat ng nakuha namin is lahat karne, guys. So napaka-jackpot namin. Pauwi na kami at sama ako kay Roger para hatian namin itong nakuha namin. At grabe, lahat karne. So mahal din itong mga karne na to na bilhin kasi mga ano to, yung mga giniling na baka. At saka yan, nakakuha ako ng mga pagkain ng aso. So kinuha ko kasi pagpapadala ako ng balikbayan boxes, guys. So ayan, para sa mga aso na sinong may mga aso dyan, para pagkain nyo sa mga aso nyo kasi mahal din yung pagkain ng aso. Nilipat namin sa ibang bagay kasi nasira yung bag kasi sobrang bigat ng mga karne nila, guys. Yeah. Okay na. Yan na, guys, oh. Kinagang na sa si Roger. You're lucky tonight. Jackpot. This is good for many thousand. Yeah, I know that. How much shooting? 3,000 kroner. Wow. That's very expensive because everything that we get is meat. Grabe, guys, oh. Ang lakas ng snow. What are people doing there? Huh? What are people doing there? Drag racing. even the snowstorm. It's fun for them because it's slippery. Slicing. So Sliding around. they like to drive while the road is sliding. Yeah. Slippery. That's cool. Yan, guys, oh, may mga ano dyan, oh, mga young people na Scare them away. they run. So guys, simula na akong mag-haul, guys. Ayan, itong nakuha namin. Ang dami namin nakuha na lahat mga karne. Ayan. Sobrang dami. At 3 plastic at lahat yan mga karne. At ayan, samahan nyo ako mag-haul sa aming nakuha ni Roger. Oh my God. Ito yung jackpot na nakuha namin tonight sa aming pagdadamster ni Dudong. Ayan, isang katutak na mga karne ang nakuha namin. So, ayan, guys, isa-isahin ko ipapakita sa inyo at na talagang super jackpot kami tonight. So, ayan, dito tayo magsisimula na ipapakita. So, ito nakakuha kami ng ng patatas na 3 kilo na ay 2 kilo na patatas at ito nakakuha ako ng snack at itong napakaraming pagkain ng aso. Ayan, so napakamahal itong bilhin tong ganito na pagkain ng aso at ayan guys, ipapadala ko to sa Pinas itong ganito na pagkain ng aso kasi hindi naman masisira yan. Ayan, napakarami yan at napakamahal. At ito napakadaming nakuha namin itong mga iba't ibang klaseng yung
chicken. So may ganito na chicken na ginagayat na maliit. Ayan, really na ipanghalo sa like magawa ng mga apritada at saka ihalo sa mga pansit. Ayan, ito yung mga ini-slice na ng maliit-liit. Ito lahat to ini-slice ng maliit. Ayan. At dito naman ito yung itong giniling na karne ng manok at napakadaming manok na nakuha namin tonight. At ito na naman at nakakuha tayo ng ganitong klaseng manok. At sabi ni Dudong napakamahal to bilhin kasi to guys, yung chicken pili. Ayan, ang mga mga 3 kilo. Ayan, 2 yung nakuha natin na ganito na malaking ganyan ang lalagyan. So hindi pa talaga siya na hindi pa siya na nabuksan. Ayan, so ayan naman guys, isang katutak ang nakuha naming giniling na baka. Ayan, so tingnan nyo, grabe, ang dami. At tingnan nyo yung mga niya, yung karne niya. At pa talaga, may so Diyos ko, kakatapon pa lang talaga. At super lamig. At tingnan nyo naman ang kulay ng karne at napaka-presko pa. At hindi pa talaga good na good pa yan. At masarap din to lutuin ng mga ganito, lalo magawa ng yung taco o yung mga giniling na pang klase-klase na gawin dito sa giniling na baka na to. Tingnan nyo guys, siguro ang dami nito kasi ayan sus, naku, napakadami. Ayan, so yan sus, sabi ni Dudong mahal to, nasa 50 krone sa pera nila. Ayan, ang dami namin nakuha na ganyan. Sus, katutak at talagang swerte namin kasi kakatapon lang talaga. At ito nakakuha tayo ng kunting snack na pang masarap na pag nagkukope at saka nagtite. Ito yung mga snack. Ayan guys, isang katutak ang nakuha namin tonight sa aming pagdadamser ni Dudong. At ayan, may mga pagkain pa ng mga aso na natin nakuha natin. Ayan, napakarami. Sus ganito guys, dito sa Nori, tinatapon lang yung mga pagkain nila na ganyan na mga pagkain like chicken, ayan, mga chicken pili at itong mga giniling na baka. So sa atin guys, mas mahal itong mga pagkain. So dito tinatapon lang mga pagkain. So ayan guys, ang nakuha namin tonight sa aming pagdadamster ni Dudong. At kahit na sobrang lamig at umuulan ng snow at hindi namin inalintana at ang saya-saya namin dahil yan nga ang nakita namin doon sa container. Ayan, at napaka-jackpot dahil lahat ang nakuha namin is karne. Ayan, manok at saka giniling na baka at kung ano-ano pa dyan. So ayan na naman guys, at blessing tayo at dami naming nakuha at super jackpot at daming binigay na blessing ng ating Panginoon sa amin. At kung malapit lang sana ang Pilipinas guys, talagang hahakutin ko talaga at ibigay ko to sa inyo. So tuwing nakakuha ako at iniisip ko yung natin yan, mga kababayan natin na wala man lang makain at naghihikaso sa buhay na pambili ng mga pagkain. At dito ang dami naming nakukuha at ayan, ipagmimigay lang din namin yan kasi hindi naman namin yan maubos kainin. So ayan guys, sa lahat ng aking mga followers, salamat talaga at sa pagpatuloy niyong panoorin ang aking mga in-upload na mga video. At salamat din sa mga subscriber ko at mga viewer na nagre-reward sa aking mga video. At maraming salamat sa solid support niyo sa akin at sa walang sawang suportahan ako sa aking pagdadams. So today guys, dito kami ni Dudong sa grocery store at treat ako na naman ni Dudong at kakain kami dito ng dinner. Ato din daming nag-sales kasi tapos na ang mga New Year at yung Christmas, kaya yung mga grocery store is sila 70%. At dito kami sa mall ngayon, daming mga tao dahil nga crazy sale today. Yan, tingnan nyo guys, 70 to 50% sila. Pero mahal tong na to guys kasi Calvin Klein to yan, mahal yan. So 2,000 something, 10,000. Yan, 50%.
Yan yung susigay na lagi namin kinakainan noon. Pero ngayon din ako kumakain dyan. Hindi na ano, hindi ko na magustuhan yung lasa nila dyan. Ito po yung ano, ukay-ukay dito sa Norway. Ayan. Ito na yung order ko, guys. Itong big burger barbecue. Ito, guys. Sarap. Sarap. Treat by Dudong. Nagkape lang si Roger, guys, kasi busog daw siya. Ako lang ang binilhan niya ng hamburger. Tapos na kaming nag-shopping, window shopping ni Roger. No, window shopping na. Yeah. I have a lot here. Yeah, nagabili kami ni Sophia ng gift. Ayan. At napakagandang gift yon. At yan, pauwi na po kami at bibisitahin namin yung mga magulang ni Roger. Sobrang lamig pa rin hata. Guys, sa lahat ng aking mga viewers dyan, please, nagdamsal kami ni Roger kagabi at ang dami naming nakuha at sana po panoorin nyo ang aming pagdadamsal tonight. Ayan, sa lahat ng aking mga followers dyan, maraming salamat sa solid support nyo sa akin at patuloy nyo kaming sinusuportahan. Ingat kayo dyan. God bless!